Sa wakas, natanggal ko rin yung side panel na yun. Ngayon ko lang nalaman paano tanggalin yung clearings na to. Hirap pala. So, tuloy na natin to guys. RCB. So yun na, makabit na natin. Isa muna. Tinanggal ko yung clearings. Tanggal isang shock. Andyan pa yan para support. So makakabit na natin unang shock. Let's go! Basically, ganun lang din naman yung gagawin natin sa kabilang side. Let's go! RCB! Let's go! So ito na guys, nakabit ko na yung pangalawang shock. Okay na siya. Hirapan pa ako dyan. Hirap pa natanggalin ang flarings ng Honda Wave. So ito, nakabit ko na yung isa. So balik natin lahat ng flarings ngayon.